Yung boss mo, boss. O, Jer. Jer. Kamusta rin ang nakamalungkot? O ito, masaya na eh. O, bakit? Ali at eskwela. Okay, ni. Gigit ngayon ng metro. O. Makasuko yan, makasuko. At malungkot ka na nga na at ka nakakoporente nga. Bakit ninaniwari mo anak? No kariya na. At diya po hospital anak. Yung mid-nervous yung metro. Hospital niya palulubuan niya, ayaw ka na kanya. Sa ilaywari tatang mo anak. At siya po persinto ay Diyos. Kung makasukulit anak ka bang. Kay, bunin sabihin ni mama sa hospital anak. Itatangot yung persinto anak. Opo anak. Asa ka nakakopo anak niya malungkot anak. O muli na kaya na. Pero pauli na ng metro. Kauli na ng metro. Asa ka na nito metro nga metro. O pepalwala may itang estudyante mo kita isiping mi bali. Banday kita isiping mi tayo anak. Aka nakani ka ni manang po itatang no. Malungkot ka rubo. Imana ti hospital itatan at ti presinto. Nyami ka. Buatay mana rubo maka-hospital itatan no. May tulong niya anak. Ay Diyos ko mama na. Aldoldo ti imana at yung hospital. Itatang na ti presinto. Bakit na imana naras siya itatang na pulisya. Aga nakalala. Ano ka nakalala? Aga nakalala. Ang mga na yung